Sinisimulan na ng kagawaran ng pagsasaka ng Gitnang Luzon ang implementasyon nito ng solar pump fertigation project na nagkakahalaga ng 1.1 million pesos kada unit at may 31 lugar namang pagtatayuan sa rehiyon. Yun yung pinaka-pilot project natin ngayon, yung priority project ng Department of Agriculture pagdating sa irrigation. Unang-una, yung objective nito ay para mapaganda yung mapa-increase yung production, lalong-lalo na yung ating rice, yung ating staple food dito sa Pilipinas. Ang teknolohiyang ito ay nagmula sa bansang Israel na kombinasyon ng irigasyon at fertilizer application na kung saan pinapadali ang pagsasaka at pinapababa ang gastos sa sakahan. At sa bawat lalawigan magtatayo ang DA ng SPFS ng 3 sa Aurora, 3 sa Bataan, 4 sa Bulacan, 8 sa Nueva Ecija, 3 sa Pampanga, sa Tarlac ay 6 at 4 sa Zambales. Yung mga completed projects natin ng 2020, yan po yung implementation ng ating mga diversion dam projects at saka yung mga water impounding projects natin. Andyan din yung mga solar pump irrigation project. Maliban dito, may mga tulong na binibigay din ng DA hanggang sa post-harvest facilities. At isa na nga dito ang mga warehouses na may kasamang recirculating dryers. Yung mga warehouses na yan under price program, meron po siyang kasamang dryer, yung tinatawag nating recirculating dryer. Mayroon tayong 20 units, almost nasa 90% na yung compliance natin sa pagdating sa construction ng ating mga warehouse project. Ang mga kwalipikado makatanggap ng mga makinarya mula sa DA ay kailangang miyembro ng kooperatiba at rehistrado sa RSPSA. At para sa mga interesadong makatanggap ay makipag-ugnayan sa inyong Municipal Agriculture Office para sa mga detalye. Ito po ang inyong Agri-Reporter, Ernest Payawal ng Agri Balita, Central Luzon.